channel! For today's video, isasama po natin si Yhukie sa aking pupuntahan. Saan nga ba ako pupunta? Siyempre, sa school para ayusin yung mga forms na kailangang ayusin para maipasa po sa aming division office. And, ayan, dahil nga po inaaway ni Yummy si Yhukie, aking isasama itong si Yhukie sa aming paaralan. And don't worry po, may iwan naman po para kay Yummy. Andito naman yung kanyang fur daddy na sasamahan siya maghapon. And ayan po, panoorin po natin ang video na to. Dahil sasama si Yhukie kay Mama, pupunta kami sa school. After that is mamamasyal kami. Inihanda ko ang kanyang mga gamit. So, andito ang kanyang diaper, ang kanyang pangmalakasang damit, at syempre ang kanyang panty. So, ngayon, ang kailangan natin ay si Yhukie. So, ayan po si Yhukie at bibihisan po natin si Yhukie. Sasama siya kay Mama. Mamamasyal kami para naman siya ay makalabas-labas at matuwa. Actually, kaya ako isasama si Yhukie dahil lagi siyang inaaway ni Yummy. Kagaya kanina, inaway siya ni Yummy. Ayan, hindi naman sa pinaparusahan ko si Yummy, malaki na rin si Yummy at may makakasama naman siya dito sa bahay. Andiyan naman yung kanyang daddy, ang kanyang fur daddy. So, si Yhukie, sasama natin dahil gusto rin siyang makita ng aking mga co-teachers. Kaya ito, bibihisan natin at isasama natin. Five hours later. Bye-bye! Hindi katulad ng isa talagang umaangin. Bye-bye!
Babay ka na. Kaya siguro sabi niya, lagi mo na lang ako pinapapak. Nababay ka na, babay. Hey. Oh, babay na tayo, babay. Bye-bye. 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 Bye, ma'am. Bye. Ma'am, bye-bye. Bye-bye na. Oh, bye-bye na. Oh, bye-bye ka na. Okay, bye-bye. Uy, pagpili mo naman ako. Oh. Lagi na yung kiss. Nga, bye-bye. O, alis na kami. Thank you. Bye-bye. Thank you. Umiihi ka ba? Lena! Yhukie! Dito sa gilid. Yhukie! Ito na pintuan, oh, diba? Yhukie, uwi na tayo. Diba? Pasok na. Ayun, bahay natin, oh. Sige na, pasok na, dali. That's all, mga Inday. I hope na nag-enjoy po kayo na mapanood ang video na ito. At kung bago ka lamang dito sa akin channel, don't forget to click the subscribe button and notification bell para laging updated sa mga susunod na video at para tayo ay laging nagkikita. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, click the like button. And that's all, mga Inday. I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood. Kamsahamnida, paalam!